Kaya crispy siya, di ba? Nectarine. Sarap. O di ba, para lang nagnakaw ang pig ni Inday Miriam doon, hindi naman bawal, pero natakot kasi nandun yung may-ari, no? So kaya yon. But anyway, so dito po tayo sa orchard mga lab, samahan niyo kami mag-apple picking. Harvest na sila. Gala lang pala to, gala. Naghanap na ako ng apple kasi bimili ako nito. Ano to? Alin? Alin ang dami? Naghanap ako ng honeycrisp. Gala din to eh. Hindi. Ang laki. Ayan, gusto ko din to. Mm. Oh, lagyan natin. Ay, masyado man. Oo, gala to. Ito ma-red na. Ayan, liit. Yes. Pwede, pero hindi ka naman yan hihintuan eh. Doon tayo sasakay. Ako na magbitbit. Oo, I can do this. Parang honeycrisp siya. Oh, hanap ako. Anong honeycrisp? Doon, tignan natin sa kabila. Oh, ang lucky guys. Oh. Kuha na. Hala, parang puwit siya ba? Ito pa, oh. Parang puwit. Ha? Parang puwit. Parang puwit, oh. Maliliit lang siguro kunin natin. Ano? Ang ganda naman. Ay, ang dami ang lucky. Ay, oh, tingnan niyo mga labi. Ito, pwede na to. Nag-harvest na yung dalawa mga labs. Magkasya. Ang laki, ang dami talaga. Grabe. Dilaw, yellow, gold na yan yung malapit. Yan yung hinog na. Oh, tingnan mo. Ang bilis. Okay. Apat na. Hala, ang tamis. Tapos ang daming grapes. O, tignan mo. Grapes pa more. Doon marami, oh. Ang daming grapes. Ang dami. Doon sa kabila, pula na grapes. At saka dito naman, peaches. O, diba? Hindi, natakot ako. Be. Lata naman eh. Overripe na. Ano lata? Hala, yung may-ari nag-survey. 'Di ba? Ang dami. Tago tayo dito, tago. Nagtago kami. Pag may maririnig ka na motor, sila na 'yan. May-ari na 'yan nag-survey kasi bawal kumuha ng grapes. Ito yung nectarine. Hala, dito ako kakain. Kain na ka dito. Ito nectarine. Nectarine mga darling. Oh my goodness. Ay, ito matigas pa. Oh, matigas. Oh, dali habang wala pang motor. Pag may motor ka. Ang sarap. Kaya crispy siya, di ba? Nectarine. Ang sarap. Tinapon ko kigwa. Hoy, meron na, may tao. Hoy, kinabahan ako. Guys, kuha tayo mga labs. Look, masarap ang matigas. Iba ang naisip. Kasi siya crunchy. Kapag hindi matigas, lunay-lunay. Ang sarap. Ayoko ng malambot. Dito. At matigas. Patawanan mo ako. Ayoko ng malambot. Kasi bago ka dumating sabi niya, gusto daw yung matigas. Sabi ko rin ayoko ng malambot. Parang puwet ang nakikita ko na tsura nila eh. Dito na lang ako sa prutas, sa matigas na prutas. Wala na kami matigas. Uy, hinog na kaya yan? Oh, Ilang peaches ang kinuha ninyo? ilan na bang nandyan, be? Uy, next Tatlo. apple. Apat na pieces tapos ito. Ano na siya tawag doon? Tatlo pa lang. Be, wag ka, ang daming Pili ka bugs, na oh. dyan. Oo, kasi nga yun, no? Diba? Mukhang puwet, ano? Di isa pa, para ano? Apat pa lang? Tingnan mo ito, nandito sa top, oh. Oh. Tingnan natin. Ay, malambot na, ayoko. Ito rin isama rin sa ano. Sa ilalim na. Sa apple. Akin, dalawa sa kay ano. Dalawa ng gala? Isa lang sa akin, dalawa sa kanya. Okay, tara. Ay, hinog na yan? Oo, ito. Ala, hinog na yan, sure ka?
Yep. Hala, nasa ibabaw yung, hala. Nalaglag. May babo ang kinukuha ko. Nalaglag yun sa... Ay, ang dami dito, Bi. Ah. Sure kahinog to? Yep. Nalaglag ngayon. Yugyugin mo lang ito dahil malaglag. Uy, may maliit dito. Ito maliit. Gusto mo maliit? Ay, ayaw na o kasi may ano mga... Dito na lang tayo sa mga hinog na. Dito sa kabila, Bi, mag-change position tayo. Change position. Change location. Dug. Uy, si Lloydie nahiya. Wa na, lumayas na si Lloydie, lumayas. Lumayas. Baka malaglag na naman yung katabi. Hala, bakit may ano? Gusto mong umakyat? Kung maakyatan na, may Parang, robing eh. oo nga eh. Oo nga. Siguro last time nakita yung picture mo, umakit ka. Nag-viral ang picture. May CCTV sila eh. Anuhin natin ito mga loves. Ganda Dan- natin. Be, Hmm? tingko yung may spot. Bi, ang sarap ng honey crisp. Lloydie. Bi, ang sarap, Bi. Ang dami ko nang nakain na ano eh, na sweet ngayon. Hugasan mo lang, Bi. Uhugasan ko yung organs ko. Yung ako. Kasi Dalawa pa. Ako na sa isa. ito, Ang laki, oh. Okay na. isa pa. Isang maliit na lang. Nasa kayo pa. Bi, asan yung bag mo, Bi? Okay na. Okay na. Okay. Ako na magdala, Bi, kasi ang ganda nito, uy. Parang iba. Tikman natin, ha? Tikman natin. Kuha tayo isa. Ito iba! Hoy! Andito ang iba. Pangit. Pangit ba? Pangit ang lasa. Dami nagkakagatan, no? Oh, tingnan mo. Nalaglag sa kamay ko. Lin. Oh my God, ang dami. Kaya nga ang... Yan. Ngayon, nahirapan na tayo nito. Ang dami talagang apple dito mga loves. And ito, nasasayang lang ito. Masasayang lang po ito. At ang dami pa doon, oh. Look. Doon sa kabila, marami pa. And then of course, dito na side, marami. Nandun pa sa malayo. Look. Apple galore dito mga darling. Tignan nyo. Kaya ano pag malakang kinuha ko, nilagay ko sa bag ko, wala. Kitang-kita yan. Kami nga lumabas, inanood pa dun eh. Tinignan yung bag niya. Ang daming bunga. Paglabas yung chinek. Chinek yung bag. Ang akin, chinek. Grabe, ang laki. Oh. Parang sarap dito to umano, pumunta sa taas, oh. Tapos ang karton ng ano. Di ba, oh, may space? Huwag ka nang aakyat. Ayoko nga kasi baka maglulabo ng... Hindi, yung ano ba yung drone? Che, grabe ang ganda ng kahoy na ito. Puno na ito. Oh, grabe. Hanggang sa baba. Hanggang pataas. Hanggang pataas. Ang ganda talaga. Oo. Sabihin ko sa kanya. Your hair is so nice, beautiful. Thank you. I was like, you're far. I was like, oh, your hair is so beautiful. Thank you. Looks amazing. Yeah. Bagay sa kanya. Yeah. As in. Original color na. Salt and pepper. Ulan, sayang ito. Grabe. Harvest na nila to kasi ang dami, oh. Green. Oh. Naninilip kami ng Wala, ang dami dyan, oh. Dami, oh. Hala, ang ganda ng lake. Ang ganda. Grabe talaga ang bunga. Masarap talaga ito.